Ayan, magandang araw. I'm Mary Jean Loria Tangag, Registered Financial Planner ng IMG. So, our topic natin ngayon is 6 ways to simply your life as OFW. So, sa mga OFW yan, dyan, kagaya ko, so ito yung ating pag-uusapan ngayon. Number 1 is focus on your personal why first. So, mag-focus ka. Di ba, bago ka nag-OFW, so marami kang goals, dreams sa buhay mo. So, kung nasa ibang bansa ka na, nandun ka na sa amo mo, so mag-focus ka muna sa goals mo. Ano ba yung goals mo sa buhay mo? Di ba, gusto mo ng dreams house, dream cars, makapagpundar para sa pamilya mo. So, dyan ka muna mag-focus sa pamilya mo at sa personal life mo. Huwag ka muna mag-focus sa mga kamag-anak mo, mga pamangkin mo, natulungan sila. Kasi dreams mo, personal mo to, kailangan mo matupad ito para sa sarili mo, o diba? So, number 2 is follow the rules. So, bilang OFW, 6 ways to simplify your life as OFW, bilang OFW is kailangan mo sumunod sa mga rules and regulations sa bansang pinupuntahan mo, o di ba? So, kailangan kang matuto para kung ano man ang bawal at hindi bawal, dapat sundin mo kasi hindi mo yun bansa, di ba? Nandyan ka, nagtrabaho para sa sarili mo, para sa goals mo sa buhay mo, o di ba? O para sa pamilya mo. So, dapat gawin mo yun at sundin mo yung mga amo mo. Para may sahod ka, o diba? And then, number 3, sa 6 ways to simplify your life as OFW. Number 3, send less money that you are making. So, kung magpadala ka, dapat huwag lahat-lahat. Naranasan ko rin yan kasi ako kasi, bahal ko yung pamilya ko, lalo na yung anak ko. So, bigay ko lahat yung padala ko. So, which is, dapat pala magtira tayo sa ating sarili. Huwag mong ibigay lahat, oh, 'di ba? Kasi nga nandito ka sa ibang bansa kasi may goals ka, may gusto kang gawin at gusto mo maipundar yung gusto mo na mangyari kasi nga nandito ka sa ibang bansa, so dapat mag-ipon ka para sa mga goals mo. Oh, 'di ba? At isa na din 'yan yung goals mo na aside sa magtayo ka ng bahay, bili ka ng sasakyan, bili ka ng lupain, so dapat mayroon ka ring savings. Kasi yung mga yon, yung mga napundan mo para sa pamilya mo yon, para sa inyo yon. Pero dapat sa sarili mo, mayroon kang savings para sa sarili mo. Andyan na yon po, yung Kaiser 3-in-1. 3-in-1 na yan, may healthcare, insurance, at investment. Love yourself kasi hindi ka habang buhay na sa abroad. O, diba? Kailangan mo yan para sa pagtanda mo, pag-retire mo, hindi ka na sa ibang bansa, yung pera na magtatrabaho sa'yo. Pag-uusapan natin yan kung gusto mo malaman kung ano yung Kaiser 3-in-1, misis mo lang ako. O, diba? And number 4. O, diba? 6 ways of simply your life as being OFW. O, diba? Ito na, you have to play the role as an OFW. So, as an OFW, magtrabaho ka ng maayos para maayos din ang trato nila sa'yo, yung mga amo mo. So, kailangan mong gawin mo yung maayos yung trabaho mo para maging mahalin ka rin nila. Mahalin mo rin yung trabaho mo. Ganun lang. Para hindi ka kick out dyan sa bahay ng amo mo. Okay, ako kagaya ko, talagang umpisa dito, talagang grabe yung struggles ko, lalo na yung matanda. Kasi masilan, o di ba? Dahil gusto ko na mahalin din niya ako. So ginawa ko yung effort na mahalin niya ako. Ngayon, alam ko na yung kiliti niya, so sinusunod ko, o kaya tumagal ako sa kanila, isang taon ako sa kanila, awa ng Diyos, nakuha ko ng kiliti niya kasi masilan talaga siya sa linis, pati yung anak niyang lalaki, o diba? So gawin lang natin yung tama, yung trabaho, para mahalin nila tayo as OFW, para makuha natin yung goals natin sa buhay at makapag-ipon tayo. And then, number 5, ito yung 6 ways of being OFW. Number 5, create your routine. So, sa araw-araw mong pagising,
Pagising mo ng umaga, so alam mo na yung routine mo, o di ba? Yung routine mo maglinis, ano bang dapat mong unahin sa buong araw mo, o di ba? So, kailangan mong gawin. So, ako kasi, yung routine ko dito ngayon, kasi matagal na ako bilang OFW, so alam ko na yung sikreto pa sikot-sikot, di ba? So, habang naglilinis ako, may Bluetooth ako, nakikinig ng financial literacy sa Zoom. O diba, dapat kasi maraming learners din sa Zoom. At nakikinig din ako sa mga financial coaches, sa mga vloggers, lalo na yun si Ma'am Gigi Singa. Yun, si Dr. Gigi Singa. Yan, idol ko yan. So nakikinig ako sa kanya, sa mga tinuturo niya dito sa lalo na sa mga gusto mag-ipon, o di ba, yung mga ibang vloggers diyan na mga madiskarte, paano natin diskartehin yung pera natin, paano tayo kumikita din aside sa buying OFW. Tayo kasi mga Pilipino madiskarte, di ba? So, gawa tayo ng paraan paano natin madagdagan yung sahod natin. And then sa Saturday ng gabi, mag-isip ka na Linggo kasi bukas pag after Saturday sa Sunday. Ano bang ginagawa mo sa off day? Kasama ka sa mga friends mo. Pero kung gusto mo mabago yung routine mo, every Sunday mag-off day mo na nasasayang lang, sumasama ka sa mga friends mo, mga barkada mo, wala naman tayo magandang mangyayari sa buong araw, napapagod ka lang, why not kasama ka sa amin, kami mga OFW dito sa Singapore, o di ba? So ang ginagawa namin, mayroon kaming seminars dito, o di ba? Mga seminars, nag-attend ng mga meeting about financial literacy, and then meron din kaming Zoom. So yung araw mo na napaglaanan mo, pwede ka naman din mag-enjoy, pero gawin mo din ng makatulong sa sarili mo. Huwag lang puro enjoy ang buhay dahil dito sa ibang bansa. At saka meron tayong Zoom webinar. Makinig ka sa mga financial coaches at ako na pwede kita din maturungan doon, maturuan. O diba? Lalo na sa financial education. So dapat baguhin mo yung araw-araw na routine mo para makatulong sa sarili mo. O diba? Sasama ka sa mga kaibigan na gusto rin maahon sa kahirapan, makatulong sa iyo, doon ka sasama. O di ba? Doon ka makinig sa mga taong gusto rin makapag-ipon o makatulong din sa sarili, o di ba? And then number 6 ways of being OFW. Kasi nga dito sa ibang bansa, o di ba? So nandito ka, mga bigway mo, ang dami mong bigway sa buhay mo. So minsan nalimutan mo na, o di ba? So kung ano yung bigway mo sa buhay mo, dapat gawin mo habang nandito ka pa sa ibang bansa. And then number 6 is minimize your number of investment. Okay, i-minimize yung mga investment mo, o kagaya nan, OFW ka. Karamihan kasi sa atin, padala tayo ng pera kasi gusto natin magnegosyo sa Pilipinas. Meron tayo mga lupain, mga sasakyan para gigawing negosyo, bigyan natin kapital yung mga kapatid natin, mga kamag-anak para gawing negosyo. Pero ang nangyayari, diyan nasasakit ang ulo natin kasi minsan hindi tama ang pag-handle sa negosyo, malulugi pa. Tapos yung lupain, hindi din inayos sa pagdala, o di ba? Hindi naman lahat, pero karamihan, experience ko rin yan. Yung nabigay ako ng pera sa kamag-anak ko, sa kapatid ko, kasi papital sa negosyo, pero wala nangyayari. O di ba? So para hindi magsakit ang loob mo at utak mo sa kaka-stress dahil naubos yung pera mo, ang gawin mo sa pera mo ay diversify mo. Mag-ipon ka pa rin para sa sarili mo, mag-invest ka like mutual funds. Yung mutual funds na yan, pwede ka mag-ipon dyan, pwede ka maglagay ng pera dyan para sa future mo, magtutubo yung pera mo dyan, pag-aralan mo yan. Misis mo rin ako kung gusto mo pag-aralan yung Kaiser 3-in-1, tatlo na yan, o diba? Kaya yan, ka-OFW, dapat natin alamin kung ano ba talaga ang bigway natin sa buhay, kung gusto nyo na matupad yun. Okay? At saka
Kung meron na kayo na pundar, maganda yan. Dagdagan nyo at dapat alam nyo din yung pagtayo ng solid financial foundation sa iyong sarili. Okay, yan lang po. Bye-bye. Salamat.